Hello mga kumare, so magluluto ako ngayon ng mani, Pinoy mani. Ito nabili ko to sa grocery dito sa Australia. So ito yung raw peanuts, gagawin kong mani. Sige, tara. Gumamit dito ng garlic. Yan, chinap ko sila ng ganito Tapos yung chili. Siyempre, gagamit tayo dyan ng oil. Umpisa na natin. Magpapainit lang ako dito ng tamang-tamang oil lang. Yan, mga ganyan lang. Ayan, pag mainit na yung mantika, ilalagay ko na yung bawang. Holy cow. Iga-golden brown lang natin yung bawang. So yun, golden brown na yung bawang. Pwede na natin to set aside. Ang bango, ang bango, ang bango. Sarap to sa naman pag nakikipagtungit ka. Mas malaki yung pustahan. Tapos ikaw yung heater. Tapos, patungit ka pa, di ba? Yan. Susunod ko na yung mani. Huwag lang mahulog ang aking cellphone. Sa kumukulong mantika. Crispy bawang. Okay, sunod ko na yung mani. Wait lang. So, hinaan ko lang yung apoy. Ganyan lang kahina. Para matosted yung mani. Hindi sila masunog-sunog. Masunog-sunog. Teka lang. Lalagyan ko ng konting magic sarap. Ganyan lang. Tingnan natin kung anong lasa nito mamaya. Excited na me. I-golden brown ko rin lang to. Yung tamang-tama lang. Yung hindi naman masunog. Kasi pangit naman kung masunog. Hindi gaganahan yung kalaro natin sa tungit. Kumain ito. Baka biglang umayaw. So, golden brown lang. Hayaan ko lang yan mga 1 minute siguro. Ayan, so golden brown na siya. Mag-separate lang ako ng para sa ayaw sa mga maanghang. Oops! Kasi ito, dito, bawasan. Gaya na yan siya. Ginawasan ko ng mantika. Ayan. Yan yan. Yan ang ating fried bawang. Lalagyan na lang yan ng asin. Pabush. Yan na mga mari yung nagawa kong bawang. Pangpulutan mamaya. Lalagyan ko na lang siya ng asin. Maalat-alat. Yan. Maanghang na maalat-alat. Diba? Sabi ko sa'yo eh. Lagyan ko pa konti. Yun. Sarap nito. Naamoy ko yung sili tsaka yung bawang. Yan eh. Titikman ko. Pakinggan nyo kung gaano kalutong. Ito may sili. Yan ha. Sarap. Dahil may mani na ako, may pulutan na ako. Yan. Diba? Sarap talaga. Paborito ko yan, pulutan.
Yan ang nakakami sa Pinas. Alright, bye-bye! See you sa aking susunod na mga video. Babush!